Hello guys! Liga na naman sa Balingasag. Bantaye! Bantaye! Okay, so mga kabantaye, ga-drive ko subong going to Purok Tadtad, Barangay Balingasag. Kaya dito naman ang venue sang Liga, ang Baligasag or Liga sa Balingasag. So, malanto naman ta. Okay mga kabantaye, arin ako subong sa... Ano na siya gani? Tadtad ne? Tadtad ne? Tagtad na niya. By the way, nagsakay gali sa ako, nag-hitchhike sa akon si Charmel kag si Kyle. Kaya malantaw man sila kuno sang Liga. Haha. Okay mga kabantaye, arin na kami sa Purok Tadtad. Tadtad din no? Si French Frog, upod ko si Charmlong. Dugay-dugay masugod ng hampang. Alas 2. Okay. Okay, so mga kabantaye, pakita ko rin sa inyo ang basketball court sang Tadtad. Wala na nga sigurong mas kinababaliwan sa pambansang libangan ng bayan. Laro'y sinasa puso at kinaaaliwan na para bang digmaan ng laban. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Wala na nga sigurong maski nasasabikan ang galing ng liga ng bayan. Sa dami ng daluyong at hirap na natikman, game pa rin partida bangayan. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Batak na batak ang mga koponan. Tatak na tatak talaga nga naman. Pasapalang na binato sa dyan kawili-wili na. At malamang pati kayo napapapigilin nga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa TV. Pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumariba na tumira bumitaw. Libo-libong tagahanga sa arena sumigaw. Rebound, biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong ganado. Bawat atleta ay kamadong kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Walang kasing galing, kasing gilas. Di
binato sa kawili-wili na at malamang pati kayo napapapigil hininga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa TV, pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumariba na tumira bumitaw. Libo-libo tagahanga sa arena sumigaw. Rebound, biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong-ganado. Bawat atleta ay kamadong-kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Walang kasing galing, kasing dilas. Di maitatanging Pilipinas. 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 Ito ang liga. Wala na nga sigurong mas kinababaliwan sa pambansang libangan ng bayan. Laro'y sinasa puso at kinaaliwan na para bang digmaan ng laban. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Okay, sa mga kabantay, second game na kita. Namiyay ko na nila kay Kaday, tumbok sila kamera, palagyo sila. Pero gusto mo na nila. Nasam, no? Okay, ang second game, ano ga second game ta? Ang second game is Proper versus Notre Dame. Dahil gina, ipakita ko sa inyo kung din ang Proper kung din ang Notre Dame. Okay? Very good. Okay, sa mga kabantay, ato siya, mga naka-block sila ng barangay Balingasag Proper. While ang mga multicolored, ang lain-lain colors, ang mga jerseys, amo na siya ang Notre Dame. Depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Batak na batak ang mga koponan. Tatak na tatak talaga nga naman. Pasapalang na binato sa kawili-wili na at malamang pati kayo napapapigil hininga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa TV, pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumariba na tumira bumitaw. Libo-libo tagahanga sa arena sumigaw. Rebound, biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong-ganado. Bawat atleta ay kamadong-kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Walang kasing galing, kasing dilas. Di maitatanging Pilipinas. Walang
Depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Batak na batak ang mga koponan. Tatak na tatak talaga nga naman. Pasapalang na binato sa Diyan kawili-wili na. At malamang pati kayo napapapigilin nga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa TV. Pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumariba na tumira bumitaw. Libo-libong tagahanga sa arena sumigaw. Rebound, biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong ganado. Bawat atleta ay kamadong kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Walang kasing galing, kasing dilas. Di maitatanging Pilipinas. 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 Ito ang liga. Wala na nga sigurong mas kinababaliwan sa pambansang libangan ng bayan. Laro'y sinasa puso at kinaaaliwan na para bang digmaan ng laban. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Wala na nga sigurong maski nasasabikan ang galing ng liga ng bayan. Sa dami ng daluyong at hirap na natikman, game pa rin partida bangayan. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Oh, ito ang liga. Ito ang liga. Sentro ng kwento ng bayan. 100% ang laban. Batak na batak ang mga koponan. Tatak na tatak talaga nga naman. Pasapalang na binato sa Diyan kawili-wili na. At malamang pati kayo napapapigilin nga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa TV. Pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumariba na tumira bumitaw. Libo-libong tagahanga sa arena sumigaw. Rebound, biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong ganado. Bawat atleta ay kamadong kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Manalo, matalo, walang kukontra. Depensa, opensa, bilog ang bola. Okay, so mga kabantaye, muna to ang Hampang Subong. Ang nagdaog sa first nga game, ano gani Kyle?
Okay, Kapaho, ano nagdaog sa first game? Sa second game is ang Balingasag proper. So, congratulations sa mga nagdaog. Hasta sa dason liwat nga episodes ang Balingasag. Okay, bantaye! Bantaye!